Hello po sa lahat. This is me again ang inyong Ate Mai and welcome to my channel. Welcome sa mundo ng pampaswerte. Halika, alamin natin at tuklasin ang pampaswerte na i-share ko sa inyo ngayong araw na ito. Gamit po ang ating pinakamahiwagang bawang. Imagine, ang laki pala ng itutulong ng bawang sa ating buhay. Hindi lang ito nakakapagpasarap ng ating mga pagkain na niluluto. At the same time, akit din po ito or nakakapagdulot din po ito ng swerte sa ating buhay, sa ating bahay. Ganun din ay nagagamit natin ito bilang protection or pangontra. Ano po? Bago ako magpatuloy dito sa aking sharing nito, gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat dyan. Kamusta na po kayo? And thank you all so much sa inyong patuloy na panonood dito sa aking mga video. Kung kayo po ay hindi pa nakakasubscribe, feel free po na i-click ang subscribe button, ganun din ang bell button para lagi kayong updated sa mga bagong upload ko. At kung kayo naman po ay hindi naniniwala sa mga ganitong klase ng usapin, pwede namang skip nyo na lang po ang aking video at maghanap na lang po kayo ng mga video na gustong-gusto nyong panoorin. So, eto na. Gagamitin natin ang bawang bilang pampaswerte at protection. Alam nyo ba na ang bawang ay ginagamit din natin pampaswerte sa paanong pamamaraan po. Meron po akong ituturo sa inyo na isang pamamaraan na pwede nyo pong gawin. Ito po ay pwede nyo gawin sa araw ng Martes o kaya Biyernes, anytime sa mga araw na yon, pwede po. And ganun din kung full moon, mas maganda pong gawin ito. So ang gagawin nyo lang is maghanda po kayo ng isang buo ng bawang. Kung nakikita nyo, ito po yung tinutukoy ko, yan. At maghanda po kayo ng pardible. So ito po yung tinutukoy kong pardible. Ano po? Yung naisasara po. At ilalagay ko rin po diyan sa screen, iyan po yung pardible na tinutukoy ko. So mangangailangan po tayo ng 9 na piraso ng pardible, maliit man o malaki ang gagamitin nyo, walang problema. Pero kung ako ang tatanungin nyo, mas maganda po yung malaking pardible. So, kung nakapaghanda na po kayo ng pardible na 9 na piraso, maghahanda din po kayo ng telang pula. So, napakasimple lang. Ito lang po ang ating mga kakailanganin. Ano po ba ang gagawin natin dito sa ating pampaswerte na ito? Ang gagawin po natin, kuhanin po natin itong si bawang at ang 9 na piraso ng pardible na sinabi ko sa inyo na ihanda nyo is itutusok po natin dito sa bawang. So, sa paanong paraan po ba natin ito itutusok? Ganito po. Ayan. Sasara nyo po. Ayan, ganyan po. Ganyan po ang style ng pagtusok. So, kailangan magkakatabi po sila. So, ibig sabihin 9 na piraso po ang aking sinabi na ihanda nyo. Itutusok nyo po pare-parehas ng ganito. Ayan. At ipapakita ko po diyan sa screen kung paano po ang pagtutusok nito at kung paano po ang magiging itsura nito kapag nagawa nyo na. So, kung ito ay nagawa nyo na, na itusok nyo na po ang 9 na piraso ng pardible dito sa palibot po ng bawang, ang gagawin nyo is kuhanin nyo po itong pulang tela. So, ang gagawin nyo po is babalutin lang po natin ito. Ano po? Babalutin po natin yan na maigi. Kung kayo po ay may sinulid na pula din, or kaya ribbon na pula, pwede nyo pong talian ng ganyan. Ayan. Bakit po natin ito tatalian? Kasi ito po ay isasabit natin sa inyong bintana. Sa totoo lang, maganda po itong isabit sa bintana. Pero maganda din po itong isabit sa inyong pintuan. At ang pagsasabit po nito, hindi nyo po ito isasabit dun sa mismong pintuan po, dun sa pinaka-frame po ng pintuan. Bakit ko po laging sinasabi sa inyo na kapag magsasabit tayo ay kailangan dun sa pinaka-frame? Kasi po, kapag isinabit po natin yan dyan na nakalaylay po, ibig sabihin, ang habang nahahanginan po ito, ang swerte papasok sa inyo, lalabas din siya. So, hindi po nag-i-stay sa loob ng bahay nyo ang swerte, palabas din po agad ito. So, kailangan po doon po sa frame natin ilalagay. At kung sa bintana nyo po ilalagay, syempre, mas maganda din po doon sa itaas, sa may frame din po ng inyong bintana, doon nyo po yan ilalagay. At ano po bang gagawin natin dito, hahayaan nyo lang po ito yan dyan. At hindi nyo po kailangan palitan ito. Ito po ay hahayaan nyo lang po diyan sa inyong bintana o sa inyong pintuan. Saka nyo lang po ito papalitan pag nakita nyong dry na talaga siya o tuyot na siya.
at napipil nyo talaga na hindi na ito umaepekto. So, yun po ang gagawin nyo, papalitan nyo po ito. So, ito pong itinuro ko sa inyo na ito, ito po ay pampaswerte. Gamit po ang bawang at ang pardible at the same time itong red na telang ito na ginamit natin. Ganun din, ito po ay magsisilbing protection at pangontra diyan sa loob ng inyong bahay na yung mga negativity na yan, yung mga negative energy at mga negative elements na yan ay hindi basta-basta makapasok diyan sa inyong loob ng bahay. Kung itatanong nyo, lahat ba ng pintuan nyo ay pwede nyong lagyan? Nasa sa inyo po, pwede nyo pong gawin yan. Pwedeng lahat din ng bintana nyo ay pwede nyong lagyan. Basta ang ilalagay po natin ay isang buong bawang, ano po, hindi po yung isang piraso lang. At ang isa namang ituturo ko sa inyo, ang pangalawang ituturo ko sa inyo kung paano natin gagamitin ang bawang bilang proteksyon. Kung ang inyong bahay po or ang inyong pamilya ay nakakaranas ng iba't ibang negativity. Ibig sabihin po nito, ang mga miyembro ng inyong pamilya ay nagkakaroon ng sakit, sunod-sunod na miyembro ng inyong pamilya nagkakaroon ng sakit, or kaya ang iba ay humahantong sa kamatayan. Ano po, yung nagkakasakit, namamatay, then after that, may susunod na naman. So, yung tipong parang sinusumpa po, ano po, ito pong bawang ay pwede natin gamitin bilang pangontra at protection. Sa paanong paraan po, maghahanda po kayo ng 12 pirasong buong bawang. So, ipapakita ko po sa screen ang itsura po ng bawang na tinutukoy ko sa inyo. At ipapakita ko rin dyan, yan, nakikita nyo naman na yung bawang ay nakadikit talaga sa pinakapintuan po ng inyong pinto. Ididikit nyo po yan dyan. So, ibig sabihin po niyan, kapag naglagay po kayo niyang bawang na yan diyan sa inyong may pintuan, ay maproprotekta po nito na hindi na muling mangyari yung mga sakit na nararanasan ng inyong pamilya, yung pagsunod-sunod na pagkakaroon ng sakit ng bawat miyembro ng pamilya. Yan po ang magiging protection nyo at pangontra nyo. Yan po ay hindi nyo po aalisin. Hahayaan nyo lang po yan dyan hanggang sa matuyo na po yung bawang. At kung itatanong nyo kailan nyo po ito gagawin, anytime po pwede po kayong maglagay diyan. Wala pong problema. Hindi lang po iyan makakapag-protekta sa mga sakit, ganun din sa mga aswang. Dahil alam naman natin na mga aswang ay takot sa bawang. So kung maglalagay po kayo ng bawang din dyan, eh ganun na rin po magiging epekto nito. Kontra aswang, kontra sakit, kontra negativity. So, lahat makokontra po nito. So, iyan lang po yung dalawang pamamaraan na gusto kong i-share sa inyo. Ang bawang bilang pampaswerte at ang bawang bilang pangontra. Na kung sakali naman gagawin nyo dyan sa inyong tahanan, sana naman ay makapagdulot po sa inyo ng magandang resulta. Ano po? Katulad na lang po itong pampaswerte na itinuro ko sa inyo na merong pardible. Sana naman po talaga na kapag naglagay po kayo diyan sa inyong bahay, diyan sa inyong pintuan at sa inyong bintana, ay sunod-sunod na biyaya ang dumating sa inyo, ang ipagkaloob sa inyo. At wag po tayong mawawala ng pag-asa, kasi as long as naniniwala tayo sa mga pampaswerte na ating ginagawa, may posibilidad na magkaroon ito ng magandang resulta. Hindi man sa ngayon, but I know in the future. Kapag ito ay biglang dumating sa iyo, itong mga hinihiling mong ito, iyan ay dire-diretso na po, non-stop na. Hindi na po kayo bibitawan ng mga swerteng yan. Patuloy at patuloy kayong dudulutan yan. So, kung kayo man ay gumagawa ngayon at hindi agad ito umeepekto, huwag po kayo mawawala ng pag-asa. Iyan po ang gusto kong ipaunawa sa inyo. Dahil hindi man yan mangyari sa inyo, pero in the future, meron yung magandang resulta na talaga namang ikatutuwa niya. At bago po ako magtapos dito sa aking video na to, ay hayaan niyo muna ako mag-shoutout at sina-shoutout ko po sina Anthony Polikit Fernandez ng Pasay City, si Amalia Aguirila ng Cagayan, si Chill Ann Daide, at sina-shoutout niya si Carmen Santiago. Hello po sa inyo. And si Flora Abado. Hello. Si Pasita Kalanasan, si Marien Orteras, si Nimpa Datul, Jam Basilio ng Kuwait. Hello sa iyo, Jam there.
at si Rico Mori Official. Ayan, one of my good friend, si Rico Mori Official. Ipapakita ko po ang kanyang channel. Ayan, meron po siyang sariling channel. So, if you are free, huwag po kayong mahiya na bisitahin naman natin ang ating kaibigan na si Rico. At for sure na magugustuhan niyo yung mga video niya. At huwag niyo na rin pong kalimutan na mag-subscribe sa kanyang channel. Ayan. And I hope magkita-kita po tayo hanggang sa mga susunod kong video. Kung nagustuhan niyo po ang aking video ngayong araw na ito, please don't forget to give me a like. And let us all pray always po. Pray lang po tayo ng pray. Hilingin natin kay Lord. Lord, please, matapos na po lahat ng mga paghihirap na ito, dulot po ng epidemyang nararanasan namin ngayon. Please, Lord, heal those persons na positibo po ng epidemyang ito. At sana po ay matapos na po ito at makabalik na po kami sa normal naming pamumuhay. In Jesus' name, amen. So, iyan po ang ating short na prayer. At mag-iingat po ang lahat. God bless everyone. Bye!